sa ating headlines. The President has previously expressed alarm also over rising inflation. The recommendation given by Speaker Arroyo was considered by the economic cluster. Inflation rate nitong Hulyo pumalo na sa 5.7%. Pinakamabilis na pagtaas sa presyo ng mga bilihin sa nakalipas na 5 taon. Pangulong Duterte na alarma. Taas singil sa kuryente. Ngayong Agosto, asahan na ng mga customer ng Meralco. There were 3 committees, so it was heard all together, but the 3 committees voted separately. That's the way an assembly is supposed to work. If they don't discuss it together, then it's not an assembly. House Speaker Gloria Macapagal Arroyo naghain ng resolusyon para mag-convene ang Kongreso bilang Constituent Assembly. The Court, voting 10-2, denied petitioner in GR number 238875, Senator Laila De Lima's motion to be allowed to appear and personally represent herself during the oral argument of this case on 14 August 2018. Mosyon ni Senadora Laila De Lima na makadalo sa oral arguments kaugnay sa pagkalas ng Pilipinas sa International Criminal Court, ibinasura ng Korte Suprema. This is an order in writing issued by a court commanding the Bureau of Immigration to prevent any attempt by a person suspected of a crime to depart from the Philippines, which shall be issued ex parte in cases involving crimes where the minimum of the penalty prescribed by law is at least 6 years and 1 day. Mga Regional Trial Court, pinayagan ng Korte Suprema na mag-issue ng precautionary hold departure order laban sa mga suspect sa krimen. Kailangan namin ng maraming complainant para maging syndicated staff. Suspect o sa police beat, 2 suspect na nasa likod ng rent tangay at assume balance modus. Arestado ng PNP Highway Patrol Group. Sa balitang abroad, 12 migrant agricultural workers nasawi matapos maaksidente ang sinasakyan nilang van sa southern Italy at 3 patay sa pagsabog ng oil tanker sa Bologna, Italy. At tunghayan ang tindero ng sapin-sapin sa Ligo City, Albay na hinahangaan ngayon ng mga netizen dahil sa galing nito sa matematika. Magandang gabi, Pilipinas. Sa detalye ng ating mga balita, tumaas ang halaga ng mga pangunahing bilihin sa bansa nitong Hulyo na umabot na sa 5.7%. Ayon sa Philippine Statistics Authority, ito na ang pinakamabilis na inflation rate sa nakalipas na 5 taon. Naitala ang 7.1% annual rate sa mga pagkain at non-alcoholic beverages. At ayon sa PSA, lahat ng pagkain maliban sa mais at prutas ay tumaas. At ang pinakamabilis na pagsirit ng presyo ng bilihin ay naitala sa National Capital Region o NCR na nasa 6.5%. Bukod sa pangunahing bilihin, tumaas din ang transport, 8.9%, housing, tubig, kuryente, gaas at iba pang fuel. Idagdag pa rito ang sa kalusugan, 4.5%, damit at footwear, 2.4%, recreation and culture, 1.1%, maging ang komunikasyon, 0.6%. Tinaya naman ng Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP na papalo ang inflation ng bansa para sa buong taon ng 4.5%. Samantala, Pangulong Duterte naalarma na rin sa paglobo ng inflation rate sa bansa. Si Vic Sumintak sa detalye. Inamin ng Malacanang na maging si Pangulong Rodrigo Duterte ay naaalarma na rin sa paglobo ng inflation rate sa bansa. Sinabi ni Presidential Spokesman Harry Roque na humahanap na ng solusyon ng Cabinet Economic Team kung papaano masasawat ang patuloy na pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin.
Ayon kay Roque, kinukonsidera ng economic managers ng administrasyon ang mga mitigating measures na ipinapanukala ni House Speaker Gloria Macapagal Arroyo na bawasan ng taripa sa ilang food products, gayon din ang panukala ni Agriculture Secretary Manny Piñol na lagyan ng SRP o Suggested Retail Price ang mga fish product at zero tariff sa mga imported fish products. Inayag ni Roque, ipapatupad na rin ang banta ni Pangulong Duterte sa mga rice hoarders na gagamitin ang buong puwersa ng batas para pasukin ang mga warehouses na mga hinihinalang sangkot sa rice hoarding at rice cartel. The President has previously expressed alarm also over rising inflation. The recommendation given by Speaker Arroyo was considered by the economic cluster. I clarified with Secretary Piñol that his recommendation is the issuance of SRPs for fish products, except that, and as far as importation of fish products is concerned, there's a restriction by law that it cannot be delivered immediately to the markets, no? Has to be delivered at an intermediate point, which has to be amended before we can actually effect importation of fish products, no? But we're looking at all aspects, at further alleviation measures. And of course, the statement of the President against rice hoarders was because the increase in price of rice was a major contributor to the increase in overall inflation, no? And that's why the President has made it very clear he will use the full power of the state to break open, if need be, the warehouses of rice hoarders. Naniniwalang Malacanang na ang pagkontrol ng rice cartel sa supply at presyo ng bigas ang isa sa pangunahing dahilan kaya lumolobo ang inflation rate at pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin sa bansa. Ginawa ng Malacanang ang pahayag matapos ilabas ng Philippine Statistics Authority o PSA na pumalo na sa 5.7% ang inflation rate noong July, mataas ng 5% kumpara sa naitala noong June at lagpas na sa inflation target ng National Economic Development Authority o NEDA na 2 to 4% ngayong taon. Vic Somintak, Eagle News, I am 1 with 25. Sa kaugnay na balita, milyong-milyong Pilipino ang dumaranas ng income loss sa unang 6 na buwang inflation ngayong taon. Sa pagtaya ng research group na Ibon, aabot sa 60 million ang may hirap na Pinoy ang nakakaranas ng income loss simula 993 pesos hanggang 2,715 dahil sa lumalalang inflation sa pagpasok na palamang ng taong 2018. Tumaas ang inflation rate simula 3.4% nitong January 2018 hanggang 5.2% nito lamang June. Mas mataas ang nasabing porsyento kung ikukumpara sa kaparehong panahon noong nakaraang taon. Ang pagbaba ng piso, pagtaas ng presyo ng langis sa pandaigdigang merkado at implementasyon ng Tax Reform of Acceleration and Inclusion o TRAIN Law ang ilan sa mga pangunahing pinagmulan ng inflationary pressure. Muling magtataas ng singil sa kuryente ang Manila Electric Company o Meralco ngayong buwan. Ayon sa Meralco, ang pagtaas ng electricity rates ngayong buwan ay kasunod ng pagtaas ng presyo ng kuryente. Sa email advisory ng Meralco, nasa 0.0265 per kilowatt hour hanggang 10 pesos and 21 centavos ang itataas sa singil ng kuryente. Kaya naman ang isang pamilya kumukonsumo ng 200 kilowatt per hour kada buwan ay may karagdagang 5 piso sa kanilang total bill. Samantala, nabawasan ang budget ng Department of Energy para sa susunod na taon dahil ito sa tinapyasang pondo para sa National Electrification Administration. Ang pangamba naman ng mga mambabatas, maapektuhan ang Sitio Electrification Program Phase 2 ng NEA. Si Eden Santos sa detalye. Malaki ang tinapyas sa budget ng Department of Energy para sa taong 2019. Sa pagharap ng mga opisyal ng DOE sa pangunguna ni Secretary Alfonso Cusi kasama ang mga opisyal ng iba't ibang attached agencies nito, ay ikinabahala ni House Committee on Appropriations Chairman Carlo Nograles ang malaking tapyas sa budget ng National Electrification Administration o NEA. Sa budget presentation ay lumitaw na 1.135 billion pesos ang inaprobahang pondo para sa NEA ng Department of
Budget and Management. Mas mababa kumpara sa 1.8 billion pesos na 2018 budget nito. Ayon kay Nograles, tiniyak na makakaapekto ito sa Sitio Electrification Program Phase 2 ng NEA na magbibigay ng kuryente sa mga sitio sa buong bansa. Batay sa datos mula sa NEA, may 19,740 pang mga sitio o 2.4 million households sa buong bansa ang wala pang kuryente. Taliwas ito sa target ni Pangulong Rodrigo Duterte na mailawan ang lahat ng lugar sa bansa bago matapos ang kanyang termino sa 2022. Agad naman tiniyak ni Cusi na kakayanin nilang pagkasyahin kung magkano ang budget nila na inaprubahan ng Pangulo. So it's not just dependent on the budget, Your Honor, and whatever budget that has been given to us, the President's budget, we will work on it. But that will not waver us from ensuring that we deliver the service to our people, Your Honor. But it wouldn't hurt, Mr. Secretary, if we restored the budget cut, right? Kasi parang you're telling us you don't need the restoration. Because if you don't need the restoration, you just tell us. Because I'm here actually to help you. If you tell me that you want it restored, then I will work to have it restored. But if you tell me you don't want it, then ba't pa ako nagsasalita dito? We just have our submission. We just request that it has gone through the review, and we don't really require it to further to increase it. What we need is that we just have to work within that budget that has been approved by us, the President's budget, Your Honor. Now, because I'm coming from the point of view that the President wants full, complete electrification of our sitios before his term ends in 2022. Isn't that correct? Your Honor, we are working on that, and in fact, we are trying to make it shorter. And as I have said, whatever budget that has been approved by us, by the President, we will work on it. And in the event, that's why what I've said earlier is that it's not just on appropriation, but the cooperatives must do their job. We cannot depend on just on appropriation, Your Honor. We will find ways to make sure that the cooperative, they have the money to do their task of energizing their franchise area. Otherwise, we will require somebody else to do it, to do the job, Your Honor. Yung 775 ninyo, will you stick to that or you will still reach 1,817? We stick to our target of the number of households that will be energized, Your Honor. Handa naman umano ang Kamara na tulungan ng DOE sa kanilang budget upang maisakatuparan ng mga ito ang kanilang mandato at makapagbigay ng serbisyo sa taong bayan. I am not in agreement with the budget cuts that are happening in each and every department. And it burdens me, to see something like the NEA and DOE getting this very huge cut, especially for us coming from the provinces, na alam naman po natin na importante para sa atin na palaguin ang ekonomiya ng bawat lalawigan, ng bawat probinsya, ng bawat nayon, at malaking bahagi po dyan ang kuryente, ang electricity, ang power. Because with power comes progress. Automatic po yan. But with this budget cut, I am very saddened that this is happening. And so, tumataas na naman ang stress levels ko dahil nga hindi katanggap-tanggap para sa akin ito eh. At para sa akin, Congress, tayo, we have to do something about this. I appreciate what Secretary Cusi said, that despite this budget cut, you will still try to target 1,817. But obviously, we have to be realistic. I understand Secretary Cusi has a big challenge ahead of him. He has to think outside the box. I have to think outside the box as well because this is the Committee on Appropriations. But sige lang, hahanapan natin ang solusyon nito. Maraming salamat. Papasalamat po kami sa concern ninyo.
nagpapasalamat po kami sa concern ninyo, but there are other considerations that it's not just the money that we'd like to improve on, but how we utilize the money. Yung allocated per General Appropriations Act is fully obligated actually. No? Ang disbursements lang medyo nagka-problema dahil we need to comply with the COA requirements on liquidation. Yun ang major factor. Para sa Eagle News, Eden Santos, IM1 with 25. Good news po para sa mga naghahanap ng trabaho. Magsasagawa ang gobyerno ng job fair para sa Build projects nito sa Linggo, August 12. Ayon sa Department of Trade and Industry o DTI, ang job fair ay isasagawa sa SMX Convention Center sa Pasay City mula alas 8:30 ng umaga hanggang alas 4:30 ng hapon. Kabilang sa may job openings ay ang architects, engineers, finishing masons, finishing carpenters, heavy equipment operators, tile setters, welders at maging ang iba pang may kaugnayan sa construction skills. May mga bakanteng trabaho rin ang iaalok ng mga kumpanya at ahensya ng gobyerno na kabilang sa Build projects. Magkakaroon din ng one-stop shop government service para makumpleto ng mga aplikante ang kanilang requirements. Mahigit 10,000 trabaho ang bukas para sa mga job seekers. Abangan, resolusyon para mag-convene ang Kongreso bilang Constituent Assembly, inihain ni House Speaker Gloria Macapagal Arroyo. At plebisito para sa Bangsamoro Organic Law at Chacha, mangangailangan ng 7 billion pesos ayon sa COMELEC. At tabayan ng mga balitang yan sa pagbabalik ng Mata ng Agila. Pangarap mo lang noon? Abot kamay mo! Daraan sa butas ng karayom ang pag-aproba ng Senado sa hinihinging pagtaas sa pondo ng Presidential Communications Operations Office o PCOO. Kasunod na rin ito ng panukala ng isang kongresista na gawing zero budget ang pondo ng PCOO. Bunsod na rin ng pinakabagong kontrobersiya ukol sa malisyosong pagpapaliwanag sa isyu ng federalismo. Si Gerald Tagbo sa detalye. Tiniyak na ng ilang senador na kanilang mabubusisi ang nais na pagtaas sa budget ng Presidential Communications Operations Office o PCOO. Kasunod na rin ito ng pagkwestiyon ni Senadora Grace Poe sa panukalang pondo na nasabing tanggapan kaakibat ang pagtapya sa taunang budget ng ibang kagawaran. Aabot sa mahigit 1.4 billion pesos ang hininging pondo ng PCOO o katumbas ng 100 milyong pisong increase mula sa kasalukuyang budget nito. Ayon kay Senadora Risa Ontiveros, mahigpit ang kanilang pagbusisi sa mga opisyal ng PCOO kung saan-saan at kung papaano nagamit ang nakaraang budget ng tanggapan. Ito'y lalo't ilan sa mga tauhan nito ang nasangkot sa kontrobersya. Pinakahuli na rito ang malisyosong video sa post ni PCOO Assistant Secretary Mocha Uson at vlogger na si Drew Olivar ukol sa pagpapaliwanag sa isyu ng federalismo. Sisingilin din yan or itatanong in the same way na tinatanong naming mga mambabatas batay sa mga COA reports etc. kung papaano ginastos ng isang ahensya ang kanyang budget nung nakaraang taon para magdesisyon kung karapat-dapat ba siya sa kung anong halaga, lalo na kung humihingi sila ng increase. Hindi naman sang-ayon ng ilang senador sa panukali ni Akbayan Party List Representative Tom Villarin na zero budget sa PCOO.
Para kay Senate Blue Ribbon Committee Chairman Richard Gordon, mahalaga ang papel na ginagampanan ng PCOO na maiparating ang mensahe ng mga programa ng gobyerno. Gayunman magamit anya sana sa tama ang pondo na maibibigay sa isang tanggapan at tamang personalidad ang dapat na magpaliwanag sa partikular na usapin. Dapat kung magpapaliwanag tayo, talagang may kanalaman talaga. Hindi ko naman ini-small yung kakayahan ng mga tao. Kahit naman mahirap na tao, meron kaya magpaliwanag. Pero kung frivolous at medyo na-offend ang tao, dapat talaga, it goes into judgment. Ayon na rin patuloy ni Gordon ang patutsada ni Uson sa mga senador. Importante sa free speech may basehan. Kung walang basehan, wala yan. Putik lang yan. So as far as I'm concerned, kung may basehan, investigahan. Kung wala, let it pass. We have bigger fish to fry. Sa panig ni Senador Manny Pacquiao na kaalyado rin ng Pangulong Duterte, hindi dapat gawing biro ang pagpapaliwanag sa usapin ng federalismo. Pero naninindigan si Pacman na dapat pa rin bigyan ng pondo ang PCOO sa kabila ng mga naging kontrobersya. Federalism ay hindi biro. Kumbaga, kailangan seryosong usapin, maintindihan ng taong bayan yung kahalagahan ng federalism. Masipag naman sila, ginagampanan yung trabaho nila at nakikita naman natin at dadaan naman sila sa parang cross-examination dito sa Senate. Para sa Eagle News, Gerald Tagbo, I'm on 25. Nagsimula ng umusad sa mababang kapulungan ang panukalang pagpapalit ng saligang batas patungo sa federalismo. Ito ay matapos maghain si House Speaker Gloria Macapagal Arroyo ng resolusyon tungkol sa paraan ng pagboto ng mga mambabatas sa gagawing pagbabago ng konstitusyon na inaasahang tatapos sa pagkatalo ng mga kongresista at mga senador. Si Eden Santos sa detalye. Naghain na ng resolusyon si House Speaker Gloria Macapagal Arroyo para sa pagboto ng hiwalay ng Kamara at Senado sa charter change na magsisilbing daan tungo sa isinusulong na federalismo ng Administrasyong Duterte. Nakasaad sa House Resolution number 2056 na mangyayari ang voting separately ng Senado at Kamara sa oras na i-convene ang Constituent Assembly o CONAS. Ayon kay Speaker Arroyo, gagawin nilang pagboto ng hiwalay ng Senado at Kamara tulad sa ginawa sa Bangsamoro Basic Law ng tatlong komiting nanguna sa pagdinig ng BBL. Anya, bagaman magkahiwalay na boboto ang Senado at Kamara, ay magkasama namang magsasagwa ng deliberasyon ng mga senador at kongresista sa Chacha. Like for instance, isn't it the Bangsamoro Basic Law? There were 3 committees. So it's heard all together, but the 3 committees voted separately. That's the way an assembly is supposed to work. If they don't discuss it together, then it's not an assembly. Kasunod ng paghahain ng resolusyon, agad na nagbigay ng direktiba si Speaker Arroyo sa Committee on Constitutional Amendments na pinamumunuan ni late 3rd District Representative Vicente Veloso na huwag munang talakay ng substance ng isinumiting Federalism Charter ng Constitutional Commission o CONCOM. Anya, sayang ang oras kung pag-uusapan na ngayon ng komite ang nilalaman ng Federal Charter dahil mababaliwala lamang ang anumang mapagkakasunduan sa komite dahil bubuo din ng rules ang dalawang kapulungan sa CONAS. Committees discussing the different, it's like what the Constitutional Commission and my dad's Constitutional Convention did. Not here, not separate. This is only a committee for us to find out what the problems are. No, that will all be done. That will all be done in the assembly. It is only for the committee. No, it will waste time. We have to. Well, anyway, we have to immediately ask them. Agad namang ipinaabot ni Veloso sa mga miyembro ng komite ang direktiba ni Speaker Arroyo at binigyan diin na hindi nila maaaring talakay ng substance ng isinumiting federal draft ng CONCOM. The Senate and the House of Representatives shall vote separately. So, it is incorrect for anybody to say that this is only the view of the Speaker, because as this is adopted by the House of Representatives, then it will be the collective view of the House, binding on the part of the House, that as the Constituent Assembly is convened, we shall eventually be voting separately. The procedure will be left
to the Constituent Assembly because you cannot discuss the substance of the proposed revisions without a procedure laid down, agreed upon by both houses, the Senate and the House. So let me again clarify that this committee is coming up with this meeting. This is not even a hearing. This is only a meeting, first to tell the whole world that the Committee on Constitutional Amendments is functional. And number two, that we are trying our best to keep this moving, and we will enlist the help of former Senate President Aquilino Pimentel Jr. and the rest of the members of the Constitutional Committee who are around. Find ways that we can really talk it out with our Senate counterpart. Sa pagpupulong ng komite, dumalong ilang miyembro ng CONCOM sa pangunguna ni dating Senate Minority Leader Aquilino Nene Pimentel. Kabilang sa naging agenda ng meeting ay ang gagawing pamamaraan upang mahikayat nilang Senado para sa pag-convene ng CONAS. Handa naman ang CONCOM na tumulong para maipaliwanag sa mga senador ang federalismo. Find ways that we can really talk it out with our Senate counterpart. And we will not even speculate if we can have or we cannot have a revised constitution. I am very, enthused by the chairman's reference that this House is really more receptive to the idea of changing the Constitution than the Senate, which has been converted into a crematorium. But anyway, we will try to overcome that problem by precisely explaining the ins and outs of the proposal to shift to the federal system. Ikinatuwa naman ng Malacanang ang inihaing resolusyon ni Speaker Arroyo para sa pag-usad ng Chacha tungo sa federalismo. Gayunman, agad nilinaw ni Presidential Spokesperson Harry Roque na hindi ito maituturing na railroading. Talaga naman po prioridad ng administrasyon nito yung federalismo. At nagagalak po kami na nagkaroon ng ganitong development kasi ito po yung naging stumbling block nung nakalipas na liderato sa Kongreso. Hindi din sila magkasundo ng Senado kung voting separately or voting jointly. With this resolution, I hope mawawala na yung stumbling block na magtitiwala na yung mga senador na walang revision na maidadala sa taong bayan na hindi na pagkasunduan ng dalawang kapulungan ng ating Kongreso. Samantala, wala pa umanong timeline kung kailan sisimulan ang pag-convene ng CONAS. We don't know because it takes two to tango. Para sa Eagle News, Eden Santos, IM1 with 25. Nangangailangan ng Commission on Elections ng tinatayang 7 billion pesos para sa plebisito ng Bangsamoro Organic Law o BOL at sa panukalang Charter Change o CHACHA. Sinabi ni COMELEC Chairman Sheriff Abbas, ang 1 bilyong halaga ay ibinatay sa inisyal na assessment ng Bangsamoro Committee na pinamumunuan ni Commissioner Al Pareño. Gayong ang CHACHA ay nasa 6 hanggang 7 bilyon. Isa namang o posible namang isagawa ang plebisito para sa BOL sa Disyembre ngayong taon o sa Enero ng 2019. Pangunahan ng Philippine Statistics Authority o PSA ang paghahanda sa implementasyon ng Philippine Identification System o PILSIS matapos itong lagdaan kahapon ni Pangulong Duterte bilang batas. Pupulungin ni NEDA Secretary Ernesto Pernia ang PILSIS Policy and Coordination Council o PSPCC para bumuo ng Implementing Rules and Regulations kasama na ang Office of the Solicitor General, University of the Philippines Diliman, College of Law at mga stakeholder bago ito isumite. Makikipagtulungan din ang National Privacy Commission para sa pagpapatupad ng PILSIS. Sa mga susunod na buwan, magsasagawa ng pilot implementation sa mga piling rehiyon sa bansa. Lain nitong maisayos ang proseso ng pagpapalista para sa pagpapatupad ng batas
nasisimulan na sa susunod na taon. Pinawi naman ng Malacanang ang pangamba ng grupong tutol sa National ID System Law hinggil sa issue ng privacy. Sinabi ni Special Assistant to the President Secretary Bongo, bago naging ganap na batas ang PhilSys ay umiiral na ang Data Privacy Law at protektado ng Data Privacy Law. Niliwanag ni Secretary Go na walang dapat ikatakot ang sinuman sa National ID Law dahil ang mga impormasyon na nakapaloob dito ay tulad lamang sa impormasyong inilalagay sa Philippine Statistics Authority, Social Security System, Government Service Insurance System, Bureau of Internal Revenue at iba pang karaniwang impormasyong kinukuha sa mga tanggapan ng gobyerno. Abangan! Korte Suprema naglabas ng panuntunan hinggil sa pagbabawal na makalabas ng bansa ang isang individual na may kinakaharap na kaso sa hukuman. At pamunuan ng Nayong Pilipino sinibak ni Pangulong Rodrigo Duterte. Yan at ang iba pang balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila. This portion is brought to you. Letters and Music, Lunes hanggang Biyernes, 1:00 hanggang 2:00 ng hapon. Naglabas ng panuntunan ng Korte Suprema hinggil sa pagbabawal na makalabas ng bansa ang isang individual na may kinakaharap na kaso sa hukuman. Tatawagin itong PHDO o Precautionary Hold Departure Order na maaaring ipalabas ng Regional Trial Court laban sa isang akusado kung hihilingin ng prosecutor. Si Erwin Temperante sa buong detalye. Malinaw na ang panuntunang dapat sundin para mapigilang makalabas ng bansa ang sinumang may kinakaharap na kaso sa Pilipinas. Sa pamamagitan ng Precautionary Hold Departure Order, maglalabas ng kautusan ang Korte na nag-aatas sa Bureau of Immigration na pigilang makalabas ng bansa ang isang suspect sa isang krimen. Has approved a rule on precautionary hold departure order. This is an order in writing issued by a court commanding the Bureau of Immigration to prevent any attempt by a person suspected of a crime to depart from the Philippines, which shall be issued ex parte in cases involving crimes where the minimum of the penalty prescribed by law is at least 6 years and 1 day. Ayon pa kay Supreme Court spokesperson Chodorte, maaaring mag-apply ng PHDO sa isang individual kung may arrest warrant ito, lalo na kung kakikitaan na may paghahangad ang isang individual na takasan ng kinakaharap na kaso sa bansa. Sa Regional Trial Court, maaaring isumite ang aplikasyon ng PHDO habang maaari lamang itong matanggal kung magsusumite naman ng verified motion ang respondent at nagpapatunay na hindi ito flight risk. The precautionary hold departure order may be applied for in the same manner that a search warrant may be issued. That is, before a judge who must determine probable cause upon a personal examination of witnesses under oath or affirmation. But the judge in a precautionary hold departure order application must also determine whether there is a high probability that the subject will depart from the Philippines to evade arrest and prosecution of crime against him or her. Matatanda ang April 17, 2018 nang ideklarang unconstitutional ng Supreme Court Anbang ang DOJ Department Order No. 41 kung saan dito nagbabase ang Bureau of Immigration sa mga hindi papayagang makalabas ng bansa. Dagdag pa ng SC, hindi naman ito sinusuportahan ng anumang batas ang kalihim ng katarungan na maglabas ng hold departure, watchlist order, maging ng allow to travel order. Sa panahon ni dating DOJ Secretary Leila de Lima, pinigilan nito ang pag-alis sa bansa ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo.
Para sa Agila News, Erwin Temperante. I'm one with 25. Ibinasura ng Korte Suprema ang mosyon ng nakakulong na si Senador Leila de Lima na makadalo sa oral arguments kaugnay sa pagkalas ng Pilipinas sa International Criminal Court. 10 maestrado ang bumoto na huwag payagan na humarap sa ICC oral arguments sa August 14 sa de Lima. Nagbabalik si Erwin Temperante sa detalye. Ibinasura ng Korte Suprema ang hiling ng nakakulong na si Senadora Leila de Lima na makadalo sa oral arguments kaugnay sa pagbitaw ng Pilipinas sa International Criminal Court. 10 ang bumoto o mayorya ng Supreme Court en banc ang nagsabing walang matibay na batayan para payagang dumalo sa oral arguments ang nakakulong na senadora. The court, voting 10-2, denied petitioner in GR number 238875, Senator Leila de Lima's motion to be allowed to appear and personally represent herself during the oral argument of this case on 14 August 2018. Humingi ng clearance si de Lima sa Korte Suprema na makadalo sa oral arguments sa August 14, 2018 kaugnay sa naging pagkalas ng Pilipinas sa Rome Statute kung saan nakapaloob ang International Criminal Court ayon sa Article 6, Section 14 ng 1987 Constitution. Hindi pinapayagan ng sinumang nakakulong na dumalo sa isang pagdinig bilang isang counsel. Gayunpaman, kahit pa niya hiniling ni de Lima na makadalo sa oral arguments sa kanyang tinatawag na personal capacity, hindi naman ito nagsumite sa korte ng katibayang higit siyang kailangan sa naturang oral arguments. The court also noted that Senator de Lima did not at any time plead any circumstances or competencies exclusive to her which make her appearance to the exclusion of her co-petitioners imperative and indispensable. Dalawang grupo ang kumukontra sa naging desisyon ng Pangulong Rodrigo Duterte sa pagkalas nito sa tratado, ang Opposition Senators at Philippine Coalition for International Criminal Court. Para sa Agila News, Erwin Temperante. I'm one with 25. Sinibak naman sa pwesto ni Pangulong Rodrigo Duterte ang Board of Directors at Management ng Nayong Filipino Foundation o NPF sa pag-aproba nito ng isang lease deal. Ayon kay Presidential Spokesperson Harry Roque, ginawa ito ng Pangulo kasunod ng kaniyang pagpapahayag ng pagkadismaya sa nagpapatuloy umanong korupsyon sa gobyerno. He cited the case of Nayong Filipino, which leased government property for a ridiculous long period of time of 70 years, beyond the lifetime of anyone. And he considered this as a contract which was grossly disadvantageous to government. He therefore announced that he was sacking all members of the board and management of Nayong Filipino. The papers that will formally terminate the entire management and the entire board of directors of Nayong Filipino will be issued in due course by the Executive Secretary. At all for the apprehension. Ayon pa kay Roque, nais ng Pangulo na tuluyan ang kanselahin ang naturang kontrata. Di na tinukoy ng opisyal kung ano ang sinasabing lease agreement. Pero batay sa report, umarkila ang NPF ng 9.57 hectare na property na may kaugnayan sa Landing International Development Limited ng Hong Kong at isang poultry sum. Ang NPF ay isang attached agency ng Department of Tourism. Ang nasabing issue kaugnay sa nasabing kontrobersyal na deal ay nakarating na sa Office of the Ombudsman matapos mag-file ng si NPF Board Member Maria Fema Duterte, malayong kamag-anak ng Pangulo, laban sa NPF Chairman o Chairperson na si Patricia Yvette Ocampo at iba pang board members nito lamang Mayo. Ayon pa kay Fema Duterte, malulugi ang gobyerno ng tinatayang 517 million pesos kada taon o kabuuang 25.85 billion pesos sa 50-year deal na may kaugnayan sa pagtatayo ng integrated resort casino. Sa iba pa ring balita, sa halip na mag-deploy ng warship sa Libya, kasunod ng pagdukot sa 3 Pilipino kasama ang isang South Korean national ng mga hindi pa matukoy na armadong grupo. Napagdesisyonan ni Pangulong Rodrigo Duterte na lumikha na lamang ng task force na tututok sa nasabing hostage crisis. Si Vic Sulintak sa detalye.
Binawi ni Pangulong Rodrigo Duterte ang nauna nitong banta na magpapadala ng frigates naval warship sa Libya para iligtas ang 2 Pinoy na binihag na mga rebelde sa naturang bansa. Sinabi ni Presidential Spokesman Harry Roque na sa halip na warship ay isang high-level mission o task force ang kanyang binuo para makipagnegosasyon sa kaligtasan ng 2 bihag na Pinoy. Ayon kay Roque, ang task force ay pamumunuan mismo ni Foreign Affairs Secretary Alan Peter Cayetano. Likewise, the President expressed regrets over the manner by which 2 Filipinos were again kidnapped in Libya. Of course, he has stated previously that he was thinking of sending frigates together with the Koreans, to at least send the message that the President takes the plight of the Filipino OFWs very seriously. But he has since considered the advice of the Cabinet to first form a task force headed by the Foreign Secretary and composed of Muslim members of the Cabinet, including Secretaries Mamao, Alonto, and even Labor Secretary Bellion, to deal with the hostage crisis in Libya. The problem that complicates this latest case of kidnapping is that the kidnappers are not state agents of Libya. They are militias who are engaged in an armed conflict also with the Libyan government. And that is why it was deemed more prudent to work with the Libyan government. Inihayag ni Roque pangunahing prioridad ng pamahalaan ng kaligtasan ng 2 bihag na Pinoy sa bansang Libya. Vic Somintak, Eagle News, I am 1 with 25. Samantala, pinapayuhan ng Department of Foreign Affairs o DFA ang mga Pilipino sa Bangladesh na mag-ingat matapos ang nationwide student protest doon na naging marahas nitong weekend. Ayon sa DFA, mahigpit na minomonitor ng Embahada ng Pilipinas sa Dhaka ang nasabing protesta. Patuloy rin anilang nakikipag-ugnayan ng Embahada sa mga leader ng Filipino community para tingnan ang kaligtasan ng kanilang mga miyembro at alamin kung mayroong mga Pilipinong naapektuhan ng nasabing protesta at nangailangan ng tulong. Sabi ni Philippine Ambassador Vicente Vivencio Bandillo, sa ngayon ay wala pa silang natatanggap na anumang ulat na mayroong Pilipinong nasaktan mula sa nasabing protesta. Tinatayang nasa 500 Pilipino ang nasa Bangladesh. Inirekomenda ng Peace and Order Council ng Basilan na isailalim sa state of calamity ang buong lalawigan kasunod ng insidente ng pambobomba noong nakaraang linggo na ikinasawi ng 10 katao. Sa isang Facebook post ng Provincial Information Office ng Basilan, nakasaad na ang nasabing rekomendasyon ay naindorso na sa sangguniang panlalawigan para sa diskusyon at approval. Martes noong nakaraang linggo nang masawi ang 10 katao matapos na sumabog ang isang van na may kargang explosive device sa isang military checkpoint sa Lamitan City. Abangan, 2 suspect na nasa likod ng rent-tangay at assume balance modus arestado sa magkahiwalay na operasyon ng PNP Highway Patrol Group. At notorious drug pusher na kabilang sa narcolist ni Pangulong Rodrigo Duterte, patay matapos manlaban sa drug buy-bust operation ng PDEA sa Valenzuela City. Ang police beat sa pagbalik ng mata ng Agila. Welcome to the garden. A world that recaptures the value of life, creating your moments, kindling your passion, worth reliving over and over. This is your world, your life, your garden. Sumama sa national debate. Ito ang hamon ni Foreign Affairs Secretary Alan Peter Cayetano kay dating Pangulong Noynoy Aquino dahil sa mga pahayag nito ukol sa territorial dispute ng Pilipinas sa China
at ang 60-40 na hatian sakaling matuloy ang joint exploration sa West Philippine Sea. Si Gerald Rania sa detalye. Hinamon ni Department of Foreign Affairs Secretary Alan Peter Cayetano si dating Pangulong Benigno Aquino sa isang national debate para raw magkaliwanagan sagutin ang mga katanungan ng kalihim at kung ano ang kanilang suhestyon o alternative approach upang resolbahin ang issue sa territorial dispute sa West Philippine Sea sa pagitan ng Pilipinas at China. Bunsod ito sa naging pahayag ng dating Pangulo na maging transparent raw dapat ang Administrasyong Duterte sa mga papasuking kasunduan sa China, lalo na sa usapin ng joint exploration matapos lumabas ang 60-40 na hatian. Congressman Alejandro and Justice Carpio and I disagree. That's part of democracy. But they've been out there, they've been saying their stand, they've been debating with us. So let me end there by just telling President Aquino, I meant no disrespect to him. And I did not start this argument with him. It is he who had an interview saying, please be more transparent. And how much more transparent can we be? You know, without damaging our national interest or diplomatic negotiations. From day one, the Duterte administration has been open about its dealings with China. There are no secret meetings, there's no secret dealings, everything is above board. Giit ni Cayetano, dapat mag-testify ang dating Pangulo para malinawan ang mga naunang pahayag nito sa media, lalo na ang isyong mistulang sinuko na raw ang pagkapanalo ng bansa sa Permanent Court of Arbitration. And rather than just keep saying wrong ang policy, it's easy to say that our policy is wrong, but you have to understand first what was the take-off point of the Duterte administration's policy. It was when he lost Calvoro during his presidency, and until now the records are not clear of what actions the Aquino government did before, during, and after the standoff. And appealing to President Aquino, be part of the national debate. President Ramos and was it President Estrada, face the Senate on certain issues after their presidency. Dagdag pa ng kalihim, kapakanan ng bansa ang kanilang isinaalang-alang at titiyakin nilang hindi lalabagin ang nakasaad sa konstitusyon kung sakaling magkasundo sa hatian ng joint exploration sa West Philippine Sea. So, what I've said is not 60-40 alone. What I said is that our starting proposition, the Philippine starting proposition is malampaya. If any country, including China, is willing to give us in disputed areas the same that we got from Malampaya, how can anyone argue that we lost some of our sovereign rights? Because sovereign rights is economic rights. We are taking our responsibilities very seriously in providing for future Filipino generations. And if there are living and non-living resources in the West Philippine Sea, South China Sea, and we can come up with a framework that is win-win-win, why not? If not, it's our job to preserve. Samantala, sa 51st founding anniversary ng Association of Southeast Asian Nations o ASEAN, bukas ay kinilala ng kalihim ang naging napakalaking bahagi at pakinabang nito sa pagpapanatili ng kapayapaan at pagsusulong ng kaunlaran at international community cooperations sa mga nakalipas sa taon at sa kasalukuyan. 1 years of solidarity, unity, and cooperation. Amid the emerging regional and pressing issues of our time, ASEAN has become resilient and has only ever grown stronger. The bonds of ASEAN endures. The recently held 51st ASEAN Ministerial Meeting and related meetings last 30 of July to August 4 allowed me to reflect on ASEAN's close and dynamic relationship. We have held candid and transparent discussions. The trust and deep regard ASEAN member states have for each other allowed for the achievement of tangible goods, goals through concrete action and cooperation. Para sa Eagle News, Gerald Ranyes Ayamuan, World 25. Arestado sa magkahiwalay na operasyon ng PNP Highway Patrol Group ang dalawang suspect na nasa likod ng rent-tangay at assume balance modus. Nanawagan naman ng PNP HPG sa mga nabiktima na magtungo
sa kanilang tanggapan para magsampa ng karagdagang kaso laban sa mga sospek. Ang detalye sa report ni Mar Gabriel. Magkakasamang dumating sa tanggapan ng PNP Highway Patrol Group sa Campo Crame ang nasa 12 biktima ng rentangay at assume balance modus. Ito'y matapos na maaresto sa magkahiwalay na operasyon ng HPG ang dalawang sospek na sina Ryan Del Rosario at Joven Aicardo sa bisa ng warrant of arrest. Isa sa nabiktima nila ang negosyanteng si Radan Pascual. Kwento niya, nagkaproblema siya sa kanyang negosyo noong Marso, kaya napilitan siyang ipasalo ang kanyang Mitsubishi Adventure kay Ryan na nakilala lang niya sa social media. Nagbigay daw ito sa kanya ng 135,000 piso bilang down payment, kaya agad siyang nagtiwala rito. Kumpleto din daw sila sa kasulatan at nag-iwan pa ang suspect ng 3 post-dated check na may tig na 19,000 pesos para sa kanyang buwanang hulo para sa buwan ng April, May at June. Pero nang subukan daw niyang ipa-encash ang cheque, dito na raw siya ng problema. And ang malungkot dito, nung try kong iano sa bangko, engage sa bangko, siya, close account. Kinasasama ng loob kasi wala sa akin yung sasakyan, binabayaran ko siya. Halos ganito rin ang nangyari kay Edrica Huerta. Ang kaibahan lang, pinalabas daw ng suspect na rerentahan ng kanyang sasakyan. Pero makalipas ang ilang buwan, hindi na raw ito nagparamdam sa kanya. Huwag basta-basta magtitiwala sa hindi nakukuha sa itsura ng mukha yung klase ng tao. Ito ang problema kasi. Because yung nature kasi is hindi actually carnapping. It is estafa. Marunong yung carnapper eh. Estafa. Kasi nga may kontrata sila. At the same time, ibinigay freely yung susi. Unfortunately, hindi na ibinalik. Kaya naman nanawagan ng HPG sa iba pang nabiktima ng mga sospek na dumulog sa kanilang tanggapan para magsampa ng karagdagang kaso. Kailangan namin ng maraming complainant para maging syndicated estafa para non-bailable. Patuloy naman ang operasyon ng HPG para tuntunin ang lugar na pinagdadalhan ng mga sospek sa mga natangay nilang sasakyan na maaari daw chinap-chap para muling ibenta. Para sa Eagle News, Mar Gabriel, I am one with 25. Patay ang umano'y notorious na drug pusher na kabilang sa narcolist ni Pangulong Duterte matapos manlaban sa buy-bust operation ng PDEA sa Valenzuela City kagabi. Aabot naman sa higit 200,000 piso na halaga ng shabu ang nasabat mula sa suspect. Si Erlo Bringas sa detalye. Nakipagbarilan sa mga operatiba ng Philippine Drug Enforcement Agency nang makatunog ang target ng drug buy-bust operation sa St. Jude Street, Malintab, Valenzuela City kagabi na si Ezekiel Sangco na pulis na pala ang kanyang katransaksyon. Ikinasa ang buy-bust operation ng pinagsanipwersa ng PDEA NCR at Valenzuela City PNP Special Drug Enforcement Unit matapos na makatanggap ng info na muli na naman itong nag-ooperate. Sa mismong tricycle na ito, ginawa ang abutan ng droga at nagpanggap na poster buyer ang isa sa mga operatiba. Nang makatunog ang suspect, dito na nangyari ang engkwentro. When he sensed na tropa pala natin yung nung kanyang bumili, balak na niyang barilin yung ating kasamahan. Kasi ang ginagawa niyang mode of kanyang modus operandi is to conduct business dito sa kanyang tricycle. So sa aming ilang linggo, umabot mahigit 1 buwan na pagsusubaybay sa kanya, lahat ng kanyang mga customer madalas ay sumasakay sa kanyang tricycle. Si Sangco ay dati anilang pulis na nakadestino sa Valenzuela PNP. Nag-retire na anila ito noon pero muli itong nakabalik sa serbisyo at napag-alaman din na bukod sa droga, sangkot din ito sa iba pang uri ng krimen. Doon lang sa background check, napag-alaman na kasama siya sa PRRD list. So, nakalagay naman sa automatic and nakalagay sa ating listahan as wanted po sa PNP. Pero hindi siya tumigil po. Tuloy-tuloy pa rin yung kanyang illegal activities. Napag-alaman din na kabilang si Sangco sa narcolist ni Pangulong Rodrigo Duterte. Naisugod pa sa ospital si Sangco pero dineklara din ito ang dead on arrival. Na-recover sa suspect ang 30 grams ng shabu na may market value na 204,000 pesos at kalibre 45 baril. Para sa Eagle News, Erdo Bringas, I am one with 25.
Para lalo pang mapangalagaan ang kalikasan at maiwasan ang matinding pagbaha, nagsagawa ng tree planting activity ang mga miyembro ng Iglesia ni Cristo sa Mandaon, Masbate. Aabot naman sa 4 iba't ibang uri ng puno ang naitanim sa lugar. May detalye si Eagle News correspondent Ria Cleofas. Nagsagawa ng tree planting ang mga kaanib ng Iglesia ni Cristo sa Barangay Ayat, Bayan ng Mandaon dito sa lalawigan ng Masbate. Nilahukan ito ng mga kaanib ng Iglesia ni Cristo mula sa iba't ibang lugar na pinangunahan ng kanilang district minister na si Brother Rodolfo M. Erese. Masayang-masaya ang mga kaanib ng Iglesia ni Cristo sa pagkikipagkaisa sa mga ganitong aktibidad dahil hindi lang nila natutugunan ang pangangalaga sa kalikasan, kundi higit sa lahat ay maipakita nila na kaisa sila ng pamamahala ng Iglesia ni Cristo at maging sa kampanya ng pamahalaan bahagi ng pag-iingat sa kalikasan. Ang mga itinanim na puno ay mahigit 400 puno ng saging, kakao, mangga at iba pa. Nangako ang mga kaanib ng Iglesia ni Cristo na patuloy at mamamalagi silang kaisa ng pamamahala sa Iglesia at ng gobyerno na pangalagaan ang kapaligiran at kalikasan. Para sa Eagle News, Ria Cleofas, I am 1 with 25. National Lung Month, ginugunitan ng DOH katuwang ang ilang organisasyon sa pagpapanatiling malusog ng baga. Ang detalye sa report ni Bel Surara. Kilosang Malusog na Baga 2018. Healthy Lungs, Happy Life para Galing Lungs. Ito ang tema ng pagdiriwang ng National Lung Month batay sa bisa ng Presidential Proclamation No. 176. Ang buwan ng Agosto ay idineklara bilang National Lung Month sa layuning kilalanin ng publiko na mahalagang mapangalagaan ng baga. May taas ang kamalayan sa mga sakit sa baga na dumadapo sa tao tulad ng asthma, chronic obstructive pulmonary disease o COPD, pneumonia at tuberculosis. Kaagapay ng Department of Health o DOH, ang Philippine College of Chest Physicians o PCCP ang lead organization sa pagsasagawa ng mga aktibidad kaugnay ng pagdiriwang. And then on August 19, meron mo kami activity. Magtatanim po kami ng puno. No? Kasi po hindi lang, pati po preventive ginagawa namin. We want Philippines to be healthy, with healthy lungs, with healthy air. Pag nagtanim po kayo ng puno, ang ini-emit po ng puno ay oxygen. So, let's protect ourselves, no? Na nawalan po baga natin. Pag nawala po ang isa, mahirap po, nako-compromise. Ang baga po ay isa sa mga sentro na organ system ng katawan na affected lahat ng parte ng katawan or ng organs pag iyon po ang na-damage. So, let's take care of our lungs. No? Para sa Eagle News, Bel Surara, Andam 1 with 25. Pasok sa top 10 ng Philippine Radiologic Technologist Licensure Examination ang 2 Batanggenyo. Nasa ika-6 na pwesto si Mark Henry Parungaw, habang nasa ika-8 naman si Angelica Jane Bulalin. Pareho silang nakakuha ng 100% na passing rate sa naturang eksaminasyon. Samantala, nag-uwi ng karangalan ng isang batang Pinoy sa ika-14 na International Mathematics Contest sa Singapore. Napanalunan ni Lance Chrysler de Jesus ang gold prize dahil sa nakuha niyang karangalan sa Grade 7 Division. Nagkamit din siya ng tagumpay sa Singapore at Asian Schools Math Olympiad 2018. Hindi na tao ang nagsiserve at naghahatid ng pagkain sa mga bumibisita sa isang restaurant sa China dahil ang tagakuha o tagahain ng pagkain ay mga robot. Ito ang pinakabagong inobasyon ng Chinese e-commerce giant na Alibaba na layon na ipakilala ang paggamit ng robotics sa ilang mga establishmento sa lugar.
kasing hugis nila ang isang microwave oven at mas matipid ito at mas epektibo sila kesa sa mga waiter. Mayroon ng 57 Hema markets ang Alibaba sa 13 syudad sa China. Abangan, 12 migrant agricultural workers nasawi matapos maaksidente ang sinasakyan nilang van sa southern Italy. 3 patay sa pagsabog ng oil tanker sa Bologna, Italy. At tunghayan ang tendero ng sapin-sapin sa Ligao City, Albay na hinahangaan ngayon ng mga netizen dahil sa galing nito sa matematika. Ang lahat ng yan sa pagbabalik ng Mata Agila. Ba't parang sobrang big deal po sa inyong magbigay isa? Ay, Marcel! Ay, kasali na naman ito talaga paggulo. Huwag naman natin sisihin ng sisihin na puro corrupt, palibasa nasa Mindanao. Hindi naman totoo yun eh. Kahit paano, nababa namin sa Ilocos yung level ng poverty. Eh, ba't hindi magawa din sa Mindanao? Sobrang kawawa yung mga tao dun eh. Isa na pong ganap na bagyo ang low pressure area na binabantayan ng Pag-asa. Tinawag itong Tropical Depression Carding. Huli itong namataan sa layong 1,215 kilometers silangan ng Kalayan, Cagayan. Taglay nito ang lakas ng hangin na aabot sa 55 kilometers per hour. Malapit sa gitna at pagbugso na aabot sa 65 kilometers per hour. Kumikilos ito pakanluran sa bilis na 10 kilometers per hour at inaasahang hindi tatama sa lupa. Gayunman, palalakasin nito ang southwest monsoon o habagat na nakakaapekto sa southern Luzon, Visayas at Mindanao. Bukas, maulap na papawirin na may kalat-kalat na pagulan o thunderstorms ang mararanasan sa Zambales, Bataan, Cavite, Batangas, Palawan, Mindoro Provinces at Western Visayas. Bagyang maulap hanggang sa maulap na papawiri na may ilang mga pagulan o thunderstorms ang mararanasan naman sa Metro Manila, Bicol Region, Mindanao at ang natitirang bahagi ng Calabarzon, Mimaropa, Central Luzon at Visayas. Ang natitirang bahagi naman ng Luzon ay makakaranas ng bagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin na may ilang mga pag-ulan. Queen of all media na si Chris Aquino gagampanan ang karakter ng isang prinsesa sa Hollywood movie na Crazy Rich Asians at Hollywood actor Robert Redford magre-retiro na sa kanyang career. Ang detalye sa report ni Ces Alvarez. Nakatakda ng magretiro sa kanyang showbiz career si Oscar-winning actor Robert Redford. Ayon kay Redford, posibleng huli na ang kanyang upcoming film na The Old Man and the Gun. Taong 1967 nang sumikat si Redford sa kanyang role sa pelikulang Barefoot in the Park, The Sting, and All the President's Men. 1980 naman nang magwagi ito sa Academy Award para sa kanyang directorial debut sa pelikulang Ordinary People at taong 2002 nang makuha niya ang Lifetime Achievement Oscar. Ang iba pang pelikula na kinabilangan ni Robert Redford ay ang Butch Cassidy and the Sundance Kid and Out of Africa. Samantala, isang Malay royalty princess ang gagampanang karakter ni Chris Aquino sa Hollywood film na Crazy Rich Asians. Ito ang ibinahagi ng isang US magazine para sa upcoming Hollywood film na Crazy Rich Asians. Snavish o mataray ang personalidad ni Princess Intan na gagampanan ni Chris sa naturang pelikula. Sa ngayon ay nasa Los Angeles, California si Chris para sa red carpet Hollywood premiere ng Crazy Rich Asians. Bagaman ayon sa kanya, nasa bahay lang siya dahil sa pamamantal ng kanyang mga braso dala ng matinding init sa lugar. Para sa Eagle News, Ces Alvarez, Naimon with 25.
12 migrant agricultural workers ang patay matapos maaksidente ang sinasakyan nilang van sa southern Italy. Samantala, 3 rin ang patay sa pagsabog ng oil tanker sa Bologna, Italy. Ang news abroad sa report ni Vin Pasqua. 12 migrant agricultural workers ang patay matapos maaksidente ang sinasakyan nilang van sa southern Italy. Naganap ang aksidente sa lungsod ng Foggia sa Puglia. Maliban sa mga nasawi, meron pang 3 sugatan. Taon-taon, kada summer, libu-libong migrante mula sa iba't ibang bahagi ng Europa at Africa ang dinadala sa nasabing bahagi ng Italia para magtrabaho sa taniman ng kamatis. Sa ganitong panahon kasi ang anihan ng mga kamatis sa lugar. Ibabalik na sana sa kanilang pansamantalang tinutuluyan ang mga migrante matapos ang buong araw na pagtatrabaho nang maganap ang aksidente. 3 katao ang patay matapos ang pagsabog ng tanker truck sa Bologna, Italy. Sinabi ni Marco Grana, tagapagsalita ng local health agency sa Bologna, 55 katao ang itinakbo nila sa paghamutan matapos na magtamo ng first, second at third degree burns. Nag-iwan din ito ng malaking butas sa highway dahil sa lakas ng pagsabog. Naganap ang pagsabog sa Bologna, Casalecchio. 9 na araw na ang kilos protesta ng mga nasa 10,000 estudyante na humihiling ng mas maayos na kalsada matapos masawi ang 2 teenager. Hinarang ng mga estudyante ang mga kalsada at nagbanta sa gobyerno ng Bangladesh na mas lalo nilang paiigtingin ang protesta. Kung hindi ito aaksyon, ginamitan na ng mga pulis ng tear gas upang mapaalis at tuluyan ng tumigil ang gulo at mapauwi ang mga nagpoprotesta sa lugar. Kahapon, nasa 40 katao ang isinugod sa ospital kasunod ng paglusob ng mga realista sa Bashundara. Yan ang news abroad ngayong Martes. Para sa Eagle News, Vin Pasqua. I am 1 with 25. Coach Yeng Giao nagpaliwanag matapos mapabilang sina Kobe Paras at Richie Rivero sa 14-player lineup na maglalaro sa Asian Games. Samantala, Philippine team tinambakan ng ang UAE sa FIBA Asia Under-18 Championship. Ang Eagle News Sports ihatid ni Ben Bernaldez. Sa balitang sports, agad na dumiretso sa ensayo ng Philippine team practice si Richie Rivero pagdating nito sa bansa. Wala sa 17-hour flight galing Serbia ang pinakabatang miyembro ng Philippine basketball team na sasabak sa Asian Games. Kabilang kasi ang 20 years old si Rivera sa University of the Philippines Fighting Maroons na bumiyahe sa Serbia para sa kanilang training camp bilang paghahanda sa nalalapit na UAAP season. Nauna rito tanging sina Rivera at Kobe Paras na miyembro ng Gilas Cadets ang kabilang sa 14-man pool ng Philippine team. Samantala sa kaugnay na balita, isang investment ito para sa Philippine basketball. Ito ang sinabi ni Coach Yeng Giao matapos mapabilang sina Kobe Paras at Richie Rivero sa 14-player lineup na maglalaro sa Asian Games. Ayon sa veteranong coach, layunin niya sa pagsama sa dalawa na ma-expose ang mga ito at mabigay ng karanasan sa mga international competition sa hinaharap. Bukod dito, umaasa rin si Giao na lalong mahahasa ang galing ng dalawa sa paglaro nila ng basketball. Nakatagdang magsimula ang 2018 Asian Games sa August 18 na gaganapin sa Jakarta, Indonesia. Sa basketball pa rin, nakamit ng Pilipinas ang kanilang ikalawang sunod na panalo sa nagpapatuloy na FIBA Asia Under-18 Championship matapos ang kanilang 92-49 na tagumpay kontra sa United Arab Emirates kagabi. Dahil sa kanilang panalo sa bakbakan na ginanap sa Bangkok Thai Japan Youth Center sa Nonthaburi, mayroon ng 2-0 record ang Batang Gilas sa Group B. Nagpakawala ng 16 points ang 6'9" na Phil-Nigerian Cager na si AJ Edu para manguna sa Pinoy team. Umalalay naman sina Kai Soto na nagpasok ng 14 points at 8 rebounds. Impresibo naman na ang pinamala sa mga Batang Gilas kung saan umabot pa sa 44 points ang kanilang kalamangan sa laban. Nagtala rin ng 42.5% shooting mula sa field ang Pinoy team at may kartadang ring 66-26 rebounds kontra sa UAE team. Ngayong Martes, magtutuos ang Pilipinas at China kung saan ang magwawagi sa dalawa ang siya mangunguna sa kanilang grupo at magbubulsa ng pwesto sa quarterfinals. At yan ang mga balita para sa EN Sports. Ako si Ben Bernaldez and I'm 1 with 25.
Isang tindero ng sapin-sapin sa Ligaw City, Albay ang hinahangaan ngayon ng mga netizen dahil sa galing nitong pag-solve sa mathematical problems. Alamin natin ang detalye sa report ni Ces Alvarez. Viral ngayon sa social media ang isang tendero ng sapin-sapin sa Ligaw City, Albay. Ito ay dahil sa kanyang husay sa pagsagot sa math problems. Sa kwento ng uploader na si Erica Jean Moyo Manzanilla na isang estudyante, naglalako at dire-diretso sa kanilang classroom ang tendero na kinilalang si Norwin Del Rosario. Ilang minuto ang tinagal ng tendero sa harapan. At nang makita ang math problem na nakasulat sa blackboard, ay agad itong humingi ng chalk. At dito na nagpakitang gila sa computation si Norwin. Bukod sa galing sa math, ay napabilib din ni Kuya Norwin ang mga estudyante sa kanyang husay sa pagsasalita ng Ingles. Ayon sa ulat, sumubok na maging guro si Norwin Del Rosario. At sa kasamaang palad ay 2 beses itong hindi nakapasa sa licensure examination. Ngunit sa pangatlo niyang subok ay pumasa na ito kaya naman pwede na itong makapagturo sa Albay. Para sa Eagle News, Ces Alvarez, Naimon with 25. Pero nakapasa naman na siya, di ba? Pasado na yan. Pwede na magturo. Kaya sinangaan sa kanya yung tindan yung sapin-sapin. Oo, huwag niyang itigil yung pagtitinda ng ano. Kasi sideline din yun. Pwede na magturo tapos magtinda ng sapin-sapin. Pwede. Pero malaki na sweldo ng teacher Extra niya. income, tama. Lalas public. Asuman niyo ang kabuuan ng mga balita dito po sa Mata ng Agila. Samantala, sundan ang aming mga balita sa Eagle News PH, Facebook, YouTube at Twitter. I-like lang po ang aming official Facebook page sa Eagle News PH, Net25 TV at sa eaglenewslive.com. Sundan din kami sa twitter.com/eaglenewsph at bisitahin ang aming website eaglenews.ph. Para sa mga bago at patas na balita mula rito sa bansa at iba't ibang panig ng mundo, ito ang Mata ng Agila. Ako po si Eli Saludar. Ako po si Pia Okut. At ako naman si Sam Cepeda. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Magandang gabi. And we are one with 24.